guys! Today is our first day. First day here in our local government unit. Naka-quarantine po tayo guys. So, ang init. Walang aircon. Kumusta guys? Welcome to the live stream. Kuya ni Ate Vlogs, thumbs up kapatid. Ayan. Shout out to you, Kuya ni Ate Vlogs. Thank you so much for dropping by here. Ayan, welcome to my live stream. Hazel Istanero. Ayan, shout out sa inyo. Welcome kayo dito, guys. So, dito po kayo ngayon, guys. Naka-quarantine po tayo sa ating local, sa ating LGO, guys. So, ayan, sa mga kababayan ko dyan, OFW, napapauwi pa lang. So, ang dami na ngayong proseso, guys. Hindi na katulad dati. Ayan, thank you so much sa patamsak dyan. Thank you so much. Welcome kayo dito. Kuya ni Ate Vlogs, it's been a long time. Hindi ako nakapagpunta sa yung mga LS. So, ayan, busy-busy kasi tayo. And, ngayon lang ako nakapag-live or I think, simula nang dumating ako sa Manila, so nakapag-live tayo. And then, kapag vlog tayo. So, ayan po. Kasi sobrang busy kasi doon. Alam niyo na, ha? Nasa Pinas ka na po. Yes po, andito na po ako sa Pinas, guys. Andito na po tayo sa Pinas na tapos na po yung quarantine ko doon sa Manila, guys. Sa OWA, Red Cross. So, andito na naman po tayo ngayon sa local, guys. Hello to the... Ayan, hello. Shout out to you, Ogie Pugi. My Pugi. Kumusta po kayo, Hazel? Saan po bang bansa kayo ngayon? Andyan po ba kayo sa Saudi or Kuwait po ba kayo? Thank you so much sa mga patthumbs up ninyo, guys. Ayan. Iba na naman yung protocol, guys. Simula ng ngayong February 1. So, iba na naman yung protocol sa mga lahat ng mga Pilipinos napapauwi dito sa Pilipinas, guys. So, nagbabago na naman yung protocol ng ating pamahalaan ngayon, guys. So, sa lahat ng mga Pilipino na papauwi sa Pinas, guys, so mag-undergo na naman ng 5 days quarantine sa Manila, saka sila i-swab test. Pero yung mga OFW or non-OFW na galing sa mga bansa na mayroong mga variant COVID, so yung mga nasasakop sa UK variant, guys, so kailangan nilang pagdating nila sa airport is i-swab test sila agad. And then, pagkatapos ng kanilang 5 days quarantine, is swab test na naman sila agad. So, dalawang beses yung mga nasasakop sa mga bansa, yung mga listed na mga bansa na mayroong mga variant, UK variant. So, yung Saudi Arabia po, guys, is tayo po mga OFW sa Saudi Arabia is hindi po kasali ang Saudi Arabia sa UK variant. So, wala pa pong cases, wala pang kaso ang Saudi Arabia sa UK variant na COVID. So, ayan po. Yung mga OFW dyan sa Saudi na nagpaplano pa lang uwi or papauwi pa lang, so huwag kayong mag-alala, guys. Isang bisis lang yung swab test, isang bisis lang yung required ng Red Cross. So, pagkatapos na quarantine, diretso sa quarantine facility, and then pagka 5 days, saka swab test, and then pag negative yung result, ayan, i-release na kayo papauwiin na kayo sa inyong mga probinsya. Tapos, depende na sa kung saan kayong probinsya. Kasi, hindi naman lahat ng probinsya, guys, is kailangan talagang mag-quarantine sa quarantine facility. Hindi lahat. Kasi, ang nakasaad din naman doon, sabi ni spokesman Beheri na yung mga
papauwi na sa probinsya is pwede na silang mag-home quarantine. Ipapatuloy yung 14 days quarantine sa loob ng bahay. Pero hindi yan lahat guys kasi depende yan sa ating local government. So mayroong mga local government guys na naghihigpit sila kaya kailangan na sa kanilang mag-quarantine sa kanilang quarantine facility. So ayan lang po. And then sa mga listed po na mga eroplano guys na sasakyan ninyo, paki-check po sa mga ticket ninyo guys. So, paalala po, again and again, yung Philippine Airlines, Saudia Airlines, guys, no need swab test po bago ang flight. So, pag sinasabi ng amo ninyo na kailangan kayong mag-swab test, biruin ninyo, yung bayad sa Saudi, guys, is yung swab test is 420 riyal. So, malaking pera na din yun, guys. So, kung hindi ninyo alam, guys, pag sinabi ng amo ninyo na kailangan ninyong mag-quarantine bago yung flight ninyo, okay lang siguro kung sagot ng amo ninyo guys. Kung yung amo ninyo ang magbabayad, pero kung kayo ang pababayarin guys, so wag na kayong magpa-swab test. Dahil masasayang din naman yung bayad ninyo na 420 riyals kasi hindi naman yan hahanapin ng Philippine Airlines. Yung Saudi Airlines hindi din naghahanap ng swab test. Kasi pagbaba na, kasi dito na tayo magsuswab test sa Pinas. Yung, lang guys, yung mga naghahanap na eroplano ng swab test is yung Etihad Airlines, yung Ethiopian Airlines. So, yan po sila yung naghahanap ng swab test, PCR test result, bago kayong makasakay. So, at din sa Red Cross guys, huwag niyo kalimutan mag-register sa Red Cross bago ang inyong flight para less hassle kayo. Pagdating ninyo dito sa Pinas, so hindi na kayo magre-register pa kasi nakapag-register na kayo agad. At sa mga kababayan ko na nasa Saudi na nagko-comment sa ating mga vlogs na hindi sila makapag-submit sa Red Cross. So, guys, lang po, paki-check lang po sa lahat ng mga information box kung tama ba yung mga nabigay ninyong information, na-applyan ba ninyo lahat. Kasi pag mayroon kayong hindi na-applyan guys at mayroon kayong mali na informasyon, ayan, hindi talaga kayo makapag-submit sa Red Cross. So, ipaki-check na lang po, paki-scroll down, yan lang po yung gagawin. Kasi pag mag-read kasi yan, mayroong blank na mag-read. Pag hindi niyo ma-fill upan lahat ng informasyon at pakibigay na lang ng tamang informasyon kasi yan din po yung lalabas sa ating certification ng ating swab test. Jan Bunben, shout out po. Thank you so much for dropping by. Salamat Jan Bunben. So, ayan po. And then yung sa Red Cross po guys, sa information sheet po sa Red Cross na ipipill upan natin. Marami tayong mga kababayang OFW na nalilito. Kung ano ba yung ilalagay nila sa kanilang current address. Mayroon kasi dyan permanent address at saka current address. Yung iba natin mga OFW, nalilito sila. Yung inilalagay nila na address kasi nasa Saudi sila, yung address nila sa Saudi. Which is hindi po yan ang tama guys. Yung current address po, halimbawa, taga Manila ka, nakabili ka ng bahay sa probinsya, tapos doon kayo naninirahan na sa probinsya. So, yun po, yun, yung present po ninyo. So, yung permanent address, kung saan yung address ninyo. Yung permanent at saka current, kung iisa lang yung lugar na tumitira kayo, yun lang talaga. So, pwede na yan, current address at permanent address, yan lang. So, wag malilito guys. Hindi po natin ilagay yung address natin sa Saudi guys, or saan mang bansa tayo. Hindi po yan guys. Kasi yung address po natin is Pilipinas po. So kaya malilito kayo. Pag hahanap ninyo, mayroon yung dyang select. So wala po talaga yung mga address sa Saudi guys. Kasi hindi po tayo citizen ng Saudi. At hindi po ang Saudi Arabia yung naghahanap ng Red Cross o nagpa-file sa atin ng Red Cross, kundi ang bansang Pilipinas po. So, ayan lang po. Sana nakakatulong din sa inyo yung video na to.
So, and then guys, regarding po sa mga bagahe guys, marami po ako mga kasamahan sa airport nung January 26 kasi January 26 tayo guys nag-flight papunta sa Manila. So, mayroon po tayong mga kababayan na sobrang laki po ng kanilang mga bagahe nung iisa lang. Pero grabe yung laki. Siguro naman hindi yun umabot ng 60 kilos or 50 kilos kasi isa lang. Pero dahil sa sobrang laki po, kasi yung baggage po guys is meron po siyang size, meron siyang requirements na size. So, kaya pag sobrang laki po na inyong bagahe, kahit isa lang yung bag ninyo, basta sobrang laki po is automatically na po kayo dyan, magbabayad kayo. Kasi sasabihin nila, excess baggage na kayo. So, ganyan po. Kaya po yung technique po guys, is kailangan dalawa yung bag ninyo na malaki. Kasi 23 kilos per bag. So, yan po yung pre-bagahe. 23 kilos per bag. 2 pieces bag yung allowed po. So, para po makaiwas tayo sa excess bagahe guys, kasi sobrang mahal po. Meron po tayong kababayan na nagbabayad ng 500 real. So, sobrang laki na po na pira na yon, di ba? So, meron tayong mga kababayan nagbabayad ng 400 real. Mayroong mga kababayan 600 real. At nagtataka sila, nagtatanong sila kung bakit nga ba sila pinapabayad or bakit ba nag-exist yung bagahe nila. Samantalang isa lang yung kanilang bag. Isa lang yung kanilang malita. Kasi po, yung malita na malaki or yung bag na malaki, nagiging excess po yan kasi nagiging oversize po siya. Oversize po siya sa requirements po ng mga eroplano. So, ayan po. Mayroon pong measurement po yung mga bag po. So, hindi kayo magtataka bakit pinabayad kayo, excess bagahe kayo, isa lang naman yung bag ninyo. Samantalang yung iba, dalawa yung bag nila, hindi sila pinapabayad, hindi nag-i-excess yung kanilang bagahe. Kasi sumunod sila sa requirements ng Philippine Airline or anumang airline sinasakyan nila. So, ayan po no, dalawang bag na malaki, 23 kilos per bag. So, yan po, yan. Kaya, para iwas lang po tayo guys, iwas excess bagahe, kasi sobrang mahal per kilo yung babayaran natin guys. So, ayan po. So, shoutout po Jan Bonben, shoutout po Ogie Pogi, thank you so much. Kuya ni Ate Vlogs, Hazel, so thank you so much po. Live lang po tayo ngayon guys, andito tayo sa quarantine facility para hindi tayo maboboring. At gusto ko lang din po i-share sa ating mga kababayan. Alam ko, meron pa rin po tayong mga kababayang dyan sa Saudi na manonood sa ating mga palabas. Shoutout Simply Inday. So, shoutout kay Amar Walidro, shoutout kay Kihuan TV. So, salamat sir sa inyong mga informasyon. Thank you for always sharing your knowledge para sa ating mga kababayang OFW. So, at sa lahat po nating mga kababayang OFW dyan sa Saudi, lalo na sa mga domestic helper guys, happy to be her host. Thank you so much, Ogie. Thank you so much, Full Gi Guapo. So, sa lahat po ng mga kababayan nating domestic helper dyan sa Saudi Arabia, dahil sa sobrang ticket, mahal ng ticket po ngayon guys, mahal talaga yung ticket ng eroplano ngayon. So, yung mga amo guys, yung mga employer, parang inaano lang nila yung kanilang mga trabahante guys. So, sinasabi ng mga amo na ban daw. So, wala daw biyahe yung mga eroplano. So, hindi po yan totoo kabayan. So, wala pong sinasabi yung GACA, yung Saudi Ministry of Interior sa Saudi guys, wala pong sinasabi na ban po yung mayroon pong travel ban ngayon sa Saudi. Wala po. Tapos na ang travel ban. Nagbukas na noong January 5. So, wala nang travel bans ngayon. And, ayan, mahal lang po talaga yung ticket guys. Yan po talaga yung pinaka na rason ng mga employer. Bakit hindi pa sila magbo-book ng ticket na nag-finish contract na yung kanilang mga employee. So, ayan po. Yun po yung pinaka na rason ng mga employer. Kasi, yung ticket sobrang mahal ngayon. Mayroon kasi tayong mga kababayan guys na sinasabihan na kanilang mga amo na naka-travel ban daw.
naka-travel ban daw yung Saudi. Hindi po yan totoo. Ang totoo lang po is yung kailangan lang po natin i-check yung ating mga flight status, lalong-lalo na sa Philippine Airlines guys, kasi nag-change po yan. Nag-change pa bago-bago po yung mga schedule ng biyahe sa eroplano, gawa ng minsan magiging full po yung mga quarantine facility sa Manila, yung hotel, dahil sa sobrang dami ng mga OFW and then OFWs araw-araw na umuwi sa Pinas. Kaya magiging full po. Pangumusta, hashtag ugipugi, hashtag bulak OFW, pangumusta. Oh, kumusta John Bonbin? How are you? So, say hi to Princess Anne nood. Sweet Skate. I think Princess Anne changed her name. Am I right, Jan Bunbin? Princess Anne changed her name. She changed her channel name. Because I saw her live stream. And Princess Anne is just only close here. Because Princess Anne is living in Buena Vista, Butuan City, I think. Am I right, Jan Bunbin? Just say hi to Princess Anne. Princess Anne is also a friend. Thank you so much, Fugi. How are you, Fugi? How are you? Oo. So you are good in Tagalog na Jan Bonbin. I am well, my guapa. Thanks God that you are well, Pugi. So how was Princess Anne? How was your princess Jan Bonbin? Just wait, guys. I feel so hot. So how was Princess Anne now, Jan? I put the clothes on my back because it's... Oh, come on. My hair is so messy. Just be okay. Just be okay. I miss my girlfriend. Wow, you miss your girlfriend, Pugi? Where is she? Where is your girlfriend? Are you in Buena Vista, Jan? Are you in Buena Vista? Or you're still in... What country are you, Jan? Yeah, Ogi-Pogi, Jan Bunbin, her girlfriend, Princess Ano, is in Buena Vista. And it's not so far from here. I think it's just only 1 hour travel going there. She is in quarantine in the municipality. Your girlfriend was still in quarantine. Yeah, that's life, Pugi. That's life. Because we are in a pandemic. Okay. So here we go. Hey. So, this is the quarantine facility that... Oh, guys. Oh, come on. Or it's nothing here. It's nothing here.
my goodness. My tripod is not really good. My tripod is not so good. So thank you so much, guys. So John Bunbin, I'm not in. Poogie, you can drop your link, Poogie. They don't have much there, but thank God you have a bed to sleep on. Yeah, that's very important, Poogie. It's nothing here, but it's okay. It's okay. You can drop your link, Poogie, if you are not yet friend with John Bunbin. And thank you so much, John Bunbin. You're always visiting to my channel since before that my channel is not yet monetized, and then until now I didn't forget you guys. With Princess Anne Nood. Princess Anne is very supportive also. My eyes was still sleepy. She haven't ber just in welcome land. Okay. Do you have a lot of grape wine, Jan Bunbin? Because I saw you before. I saw your video before that you are making grape wine. You are making a wine. That's good. That's cool. A natural wine. So how was the weather there, Poogie? My guapo, how was the weather over there? Nakalimtan na nimo kung unsang nasod ako nagpuyo. Nagbinisaya na si Jan Bunbin. Nakalimot ko dyan. Because it's been a long time. It's been a long time. What did Pogi say? John, if you are not friend with Ogie Poogie, you can visit Ogie Poogie's channel. Kind of cold tonight, but during the day, it's nice. Oh, that's great. So, meron tayong pasok. Shoutout sa bagong pasok natin, John. Welcome to my live stream. Yes, but I'm not so much sit a chat in channels. Yeah. Yeah, I think sometimes you come in my live stream, but you just only watching. You're not chatting. So, let's call Poogie. Here in Philippines, I don't know what is the weather temperature now. I would just only stay here. I think it's 1 hour, and then I share the live stream, but think everyone is sleeping. Yeah, maybe everybody's sleeping, and here in Philippines is still working hours, so some people was still siesta time. What's siesta time, Pogi? So you can keep speak Filipino. Salamat, John Bunbin. Yeah, I'm not, actually, I'm not really good in English. Thank you.
Nap time. Ah, okay, nap time. So, do you want to get a nap, Poogie? Yeah, but we cannot make it a solid Filipino. We cannot speak solid Filipino, John Bonben, because Ogie Pogie is can understand also. Because Ogie Pogie can understand just only a little Filipino language. Am I right, Pogie? Tama ba ako, Pogie? No, baby, is it nap time in the Philippines? Ah, in the Philippines. Yeah, maybe. Maybe for some people who does not have work, the people who was just only staying in the house, so it's a nap time. But for the people who is working, it's a working time. I think it's 3 p.m. here. Yeah. It's quarter to 4. So, shoutout sa bagong nating pasok. Jen, please comment lang po kayo. Yes, sige, speak Tagalog. It's okay. Okay. Magbisaya lang ko po, kay Bisaya ba ko? Diba, Jan? Kay si Jan po, dangihang uyab kay Bisaya man. Bisaya man. Pero si Princess is, ano siya, she's good in English. Dili kaayo chat. Dili kaayo drama. Dili kaayo chat. Dili kaayo drama. Dili kayo drama ang imong kinabuhi dyan. Ayan, mayroon po tayong bagong pasok. So, welcome to my live stream, guys. Just leave a comment, guys, para ma-shoutout naman natin kayo. Ayan. Mag-comment lang kayo dyan. Mag-comment lang. Chat-chat lang. Chat-chat. Just love, love, love. Ayan. Let's greet each other. So, hindi ako makapagbigay ng jacket ngayon kasi hindi tayo naka-desktop. Dili ko makahatag og pa color ninyo kay wala ta naka-desktop. Nagdiretso ko sa YouTube. Sa YouTube. Thank you for the 3 thumbs up, guys. And thank you for the 2 million. 2 million. And then and then somebody will hear me, wow, 2 million. Thank you for the 2 million who's staying with me. So, what time is it there na, okay, anong oras na? May Guapo, what time is it there? I think it's, how many hours is in? Wow, 4 times up. Thank you sa bagong pasok natin dyan. Thank you sa inyo mga pa-thumbs up, guys. So, ayan. Live lang muna tayo, guys, habang nasa quarantine facility tayo para hindi tayo masyadong maboring dahil wala tayong ginagawa dito. Kain tulog lang, baka mag-high blood pa tayo nito. Jan Alfanta, harang pa ma'am. Ayan. Salamat, Jan Alfanta. Welcome to my live stream. Dili kayo chat, dili kayo drama, dili kayo drama ang kinabuhi ni Jan. 1:49 a.m. go pa. 1:49 a.m. And it's here, it's 3, it's 4 na, I think. Yeah, quarter to 4. Quarter to 4 p.m. here. And it's 1:43. 8:50 buntag. Alas 11. Alas 8 sa buntag kang dyan. Alauna sa buntag kang oge. So, ayan. Og diriya sa mo, alas 3 sa hapon. Mag alas 4 na sa hapon.
Shout out John Alpanta. Shout out to you, Sir John. Ayan, daghan kayong salamat sa imuhang pagbisita. Shout out sa inyo hadiya sa Iligan. Ayan, taga Iligan ni si Sir John Alpanta. Bisaya gihapon daw Iligan ba, sir? Napasaharang si Sir John. So salamat kay sa inyo mga paharang-harang diha, guys. Og basing na apoy ganahan di ay mag super siya. Basing na ganahan diha magpalupad, guys, palupad lang mo. Andam ko kanunay mo dawat sa inyong mga regalo. So what time you will go to sleep, guwapo? Pugi, what time you will go to sleep? It's late in the evening na. It's AM na there. Is it hot there today? Yeah, it's hot. It's hot here, Fugi, in Philippines. In the Philippines, it's just only a little bit cold, and if there's a rain, if it will raining, so it's something like that. Pag umuulan, so ayan, nakapasok na si Sir John. Nakagawas na Jud, ayan. They don't give you fan. No, they give me a fan. There's a fan there, but I did not put close to me so that I will not get sick. Sir John Alfanta, shout out sa inyo diha taga Iligan. Ayan, salamat kayo Sir John Alfanta sa pagbisita. Ayan. Shout out sa imuha. Mayong hapon diha Sir John. Mayong hapon Sir John Alfanta. Oh, okay. Good. Yeah. It's good. Kumusta Sir John? Kumusta? Hapit na ba mabalik ang imuhang kuan, imong monetization? Mabalik kay aron magpalupad-lupad ta og mga kuan. Ikalinganak sa Tamsak host. Ayan. Shout out Ikalinganak. Shout out sa inyo hadiya sa Saudi. Asa ba ni si Ikalinganak, Singapore or Hong Kong. Ayan, shout out. Gilukok na nako tanan. Shout out Ikalinganak. Salamat kaayo sa inyong pag bisita. Harang pa. O sige, salamat sa mga paharang. I don't want my sweetie to sweet too much. Thank you, Pugi. Never mind the sweet. You say that it's good that that the best of our body. Guwapa man lagi ka karon, ma'am. Hehehe. Ay, guwapa man tadaan, Sir John. Makagwapa siguro ang quarantine, sir. Joke lang. Bita, sir, ay, grabing katulog. Tawa ko katulog gabi, sir. So, buntag na ko natulog. Mata paniud to. Balik og tulog. Sa inana ang kinabuhi, sir. Naglisod pa ko og adjust sa oras, sir. Kay naanad ko sa Saudi nga. Kadlawon na ko matulog. So, dinhi. Marang nasanay, gahapon. Naglisod pa ko. Kagabi, di pa ko kay pakatulog. Makatulog ko alas 10 sa gabi, tapos mata ko alauna na din ako makatulog dayon. Makatulog ko mga alas 5 na sa buntag, alas 6 sa buntag. Unsaon na lang. May gani kay naapat sa quarantine. Kung wala na di na pwede magsigligid-ligid kay naapat tay mga ati manunon. Kumusta man din na sa Iligan, Sir John? Wala ba din nag-ulan? Init ba din na sa inyo, ha? BJ. Buwah. Ayan. Salamat kayo, Ikalinganak. Sa imong pa BJ din, ha? Salamat. Daghan kayong salamat sa inyo, ha, guys? Ayan, magyaw-yaw lang yung ko. Banilang ko ninyo, ha? Kay kanang aron po dili ko maboring, guys. Kay wa man ko'y ka-istorya kay naaman ko diri sa quarantine. Sige, ulan diri sa Osamis. Taga Osamis day. Iligan ba, Sir John? Taga Iligan ka or Osamis, Jud? Iligan. Sakop pa sa Osamis, Sir John? Wala ko kayo kaswito manggudin, ha? Nakaanha ko Osamis sa una, bata pa ko, sir. Giuban ko sa kong mamag papa. Ayan.
Simple Inday, asa naka na quarantine karon sis. Naan ako sa local government unit sis sa LGU na ako sa ilahang quarantine facility. Nahuman na tag quarantine sa Manila, nahuman na tag vlog dito, nahuman na ta dito og kanang live grabe gyud. At bang ran na ang iligan og usamis at bang di ay. Oh. So, human na ta nag-enjoy dito sa atong room sa Manila. So, nindot man kay to atong room dito sa Manila. No, dako kayo, naapagitay sala, duha ka TV, tapos naapatay mga gadgets dito na mga kan. Pero, ayan, naana ta dire sa atong local. So, magkuan ta. Enjoy lang gihapon na to atong quarantine guys para dili pud ta ma-boring. And then, so, mao na siya guys. Ayan, daghan kayong salamat Simple Inday. Mag-amping ka kanunay din na sa Saudi ha. Lockdown o curfew din hi. Lockdown. Unsa di ay ni si sa Buena Vista. Lockdown o curfew sa inyo ha Sir John Bunbin. Lockdown o curfew. Basig nasakop ang inyo ha Sir John sa kuan, mayroong ni UK variant na COVID. So, amping din ha si Simple Inday. Hapon naman din alas 4. So, din ha udto na diha sa Saudi karon. Hello, ma'am at ikalinganak. Ayan, hello daw sa imo ha, ma'am ikalinganak. Ayan, naka-BJ lang si ma'am ikalinganak kasi busy siya may naapay trabaho. Ninjot jud to imo room si sugot ko 1 year quarantine. Gani si Simple Inday. Nakita man siguro nimo ang akong vlog dito no. Nga gi-room tour muna ako dito sa akong room dito sa sa Sida Hotel. So, nindot gyud napingis ko. Gusto ko dito na lang unta mag 14 days quarantine pero wala man kay gi-release naman ta sa OWA. Dali raman na kuan ko na nga to ang result sa atong swab test. So, pag abot sa result sa swab test datong 28 sa gabi pagka gi-submit na ako sa OWA ang result, akong gi-forward sa forward sa OWA. Gi-forward na ako sa OWA ang result sa akong swab test. Tapos pagkabuntag after sa ako ang breakfast, nagtawag na dayon ang nagtawag na din sila na ningon na din na ma'am, baba ka na ma'am, sama ka na, andito na yung sasakyan. So, parang gusto ko pa dun tumira. So, no choice tayo. Dinala na tayo dun sa airport. Kaya, ayan, nandito na tayo ngayon sa local. Mao ba dahil Sir John Bonbin? Lagi sis, murag wala man to na ako nalukop didto gudog dako kayo ang bed. Dako kay tong bed didto tapos sa room na apay sopa tapos na TV and then basta kay kumpleto jud to gamit didto murag balay. Nay washing machine didto duha ka buok sa banyo and then ang CR limpyo kaayo. And then ang shower naka fiberglass lang siya. Sis, kinsa magpalit ticket punta sa probinsya amo gihapon na to. Dili 10:57 AM. Simple Inday, dili na. Ang imo'y palukat nga ticket sa imong amo si Simple Inday kung nagplano ka nga muuli. No, Kuandra, Riyadh to Manila kung sa Riyadh ka or Dammam to Manila basta kay Saudi to Manila ra ang imuhang ipalukat nga ticket kay di maghihapon magamit kung connecting flight ka. Anyway, provide sa OWA ang pamasahe guys. Ang OWA mo ay maghatag sa ato og ticket. So sila pag abot ato sa Manila kay wa pa magud kasiguro og kanang unsa ang wa ta kasiguro sa mga panghitabo bitaw kay pa sino pag humbag swab test positive so quarantine na pod. So kung mag-connecting flight man gud ka palukat ka daan sa imong amo, masayang siya kay dili biya ka kadto sa airport tapos di ka katawag sa kanang travel agency so masayang ang ticket. So ana siya provide sa OWA na sa orientation sa OWA na ilaha ang sagot
pamasahe sa padulong sa probinsya kung asa man ka nga probinsya. Nakatipid ang mga amo karon guys kay sa una connecting flight sagot man sa atong amo tanan. So karon ang atong pamasahe padung sa probinsya is ang gobyerno, ang OWA. OWA. So ano dahil siya no sa atong mga salamat kay sa imong pangutana si Simple Inday kay basig daghan mga OFW sa atong mga kababayan din nga naglibog pupud no. So ana siya, libre ang ato ang pamasahe, libre ang atong plane ticket sa OWA. Sagot ng OWA ang ato ang para sa padulong sa probinsya. Palangga man kayo sa gobyerno, palangga kayo sa OWA ang mga OFW guys. Muna nga, butang gani kayo sa hotel gani sa Manila sa mga nindot yun kayo ng mga hotel, dili basta-basta nga mga hotel. So, shoutout sa atong bago dihang nakasulod. Shoutout sa imuha. Meron tayong bagong pasok. Ayan, salamat sa Infosys. Parihara to sa Hotel Direct KSA. Oo. Nagsasalita ka ng Tagalog. We are speaking English, Tagalog, Bisaya, Jan Bonben. Ayan, saksak sinagol ang inyong host. Kay naaman tayo gihapon yung mga viewers nga dili kasabot sa Bisaya, natay viewers nga dili kasabot sa Tagalog kay mga foreigner. So, inaana lang gid siya kasimple ang atong kinabuhi. You're welcome sis. My pleasure na i-share na ko sa akong mga nahibaluan para makahibalo po ang atong mga kababayan atong mga OFW no, lalo na sa panig or sa hanay ng mga DH. Kay kasagara sa atong mga DH is mga kanang dili kay tamsayod sa mga informasyon lalo na sa mga DH na Spanish, como estas mi amor, linda. Nag-Spanish ka na diya, ugi-pugi. So, no, sa hanay sa atong mga DH, naghapoy daghan nga gibawalan sa amo nga magamit sa mga gadgets, sa cellphone, labi na sa cellphone, no? Bawalan sa amo mag-cellphone. So, naaghapon gyud na, bisan og naana naman unta na sa kanang na sa ato ang kontrata, nakasulat na sa kontrata nga kinahanglan ang kanilang ang ilahang mga trabahante, so kinahanglan nga ilahang tagahan og free nga internet para sa komunikasyon sa ilang pamilya, tagahan og kanang cellphone para nga kanang libre ang pag-communicate sa pamilya, pero daghan gihapon mga gahig ulo nga mga camel no, daghan gihapon kay mga Arabo nga kanang mga laog gihapon kayo nga dili gihapon nila tumanon ang nasa kontrata, ilaha gyapon ilaog. So Simple Inday, hello po, sabi ni Ogi Pogi. Ogi Pogi, hello, sabi ni Simple Inday. So, inanagin chances no, kinaagi hapon gyud mga luoy bitaw nga atong mga kababayan bitaw nga mga Pilipina. Luoy kay kanang higpitan gyapon sa amo, dili gyapon pagamiton sa cellphone or kanang dili allowed, dili ipa-connect sa internet. So, ana siya. Bisan sa ako, sis, sa akong experience, akong amo nga tigulang is ginabawalan ko niya magamit sa internet nila. So, na-expect siya nga, na-expect siya nga kanang sa sulod sa mag 5 years man ko sa ilaha, 4 years and 7 months, na-expect ang akong amo nga tigulang, wala ko nag-connect sa ilang wifi, kaya di man ko niya ipa-connect sa wifi. So, laog man siya sa internet. Gusto niya magpalit ko permente og ako ang card. Pero ang iyahang anak, may naluoy sa ako. So, sa una bago pa ko sa Saudi, gipa-connect na ko wifi sa iyahang anak. Pero wala lang gyud ko nagsaba sa tigulang kay gi-briefing ko sa iyang anak nga dili ko ipasaba sa iyang mama. Kay bawal daw. Niingon iyang mama dili daw ko ipa-connect. So, inana siya. Pero nakanindot lang kay naamiga man ako iyang anak. So, naay fever gihapon na siya no. So, sikreto rami. Siya rin nakabalo nga nakakonek ko. Iyang uban mga igsoon wala kabalo. So, inana siya. Na yung mga amo nga kanang labi nagdili ka ba sa imong amo or bisag ka ba sa so laog lang gyud na yung mga inana. Daghan king salamat sa inyo. Kalinganak, ayan, mag-ingat ka dyan palagi. Ayan, mag-ingat ka sa work mo dyan. Alam ko na, ayan, enjoy mo lang yung work mo. Bilang isang OFW, mabuhay tayong lahat, mga heroes.
Sis nindot kay to simple inday ang katong imuhang unsa to siya vacuum imuhang gigamit para pangtanggal sa mga chocolate sa supa. Nindot kay to siya kay makatanggal siya pamayo. Nakita na ko imong video ba? Kaya nang gusto ko magpapalit dito sa akong amo ginato para nga kay normal na gid na mga apo bitaw sa akong amo po dito na kanang kuan kanang ga hugaw-hugaw mga chocolate magpilit-pilit sa mga supa or mga kuan nindot to siya kay nagana nimo makuha gid siya mahinlo gyud. Nag-Spanish si Ogie Pugi. Ogie Pugi. What is the Spanish of good afternoon? Good afternoon. And thank you so much bago na tong pasok din ha. Shout out sa imo ha. Thank you so much. Welcome sa akong live. Wow. Buenas tardes. Wow, BG lang sis. Sige, mag-ingat ka dyan si ikalinganak. Buenas tardes. Buenas tardes. Naara ko diri ma'am, naka-BG lang. Sige, salamat kay Sir John Alfanta. Ayan. Mayon ta Sir John, ug mabalik na imong monetization no. Kay dako baya pug kay katabang. May nalang pud bayaan na ay ginagmay bitaw nga makobra masweldo sa YouTube. Oh sis. Oh, katulong gyud. Nindot kay siya. Mahal po to siya sis. Mahal po to siya. Unsay ngalan dadto gani nalimot ko. Buenas noches, good night. Buenas tardes, good afternoon. Katulong sa igsuon sa ako amo taga Davao, gibawi iya CP. Oh, gibawi ang CP. Luoy no? Luoy. Munang uban bitaw mga OFW magkatawa bitaw ko sa kanang kasagara man good is kaning luoy kining mga DH bitaw. So, mo bitaw usahay magminaro na lang pangsuksok sa totoy ang cellphone. So inahanap si suksok sa totoy kaya hindi kabalo ang amo nga nabaday cellphone. Every Friday ra patawagan sa pamilya tapos pabayad pa siya sa internet. So inana, di ba? So inana gyud mga lami kayo pang hampak sa ilang dagway ba ang kontrata ha, ang gipirmahan. Mabitaw ako sis pag renew na ako sa akong contract, ginan gina ko ang anak sa akong amo nga kanang kay iyang ipapirma sa iyang papa kaya ang iyang yung papa mo akong employer gyud sa akong kuan. Iyang papa ay tigulang naman. So 85 naman si baba. Muna nga ningon jud ko siyang anak nga ipabasa sa ana ni baba ang kanang kontrata nako kay aron makabalo pud si baba. Kay bisan og tigulang na, syempre siya man ang gasweldo aron pud makabalo siya og unsa ang nakasulat. Ay aron pud makakuan ba makabalo. Thank you sa lahat for being here. Ayan. Buenos dias, good morning. Buenos dias, good morning. Buenas noches, good night. Buenas tardes, good evening. Okay. Oo, sis vacuum. Buenas dias, good morning. So, namahaw na ka din ha, si Simple Inday. Humana ka na mahaw. Kay murag maniud to sila din ha. Unsa oras sa maniud to imong amo sis Inday? Kay maniud to mi alas 2 pagting ting working days kay maghulat pa mi sa iyang anak sa akong amo nga makauli gikan sa trabaho. Unit Techno 909. Okay sis. Okay sis, salamat kayo sis. Kay ako nang i-screenshot ng pangalan unya kay kuan magpapalit ko din na sa akong amo. Kay nindot kay siya. Say kapoy kay sige brush bitaw may kuan niya hugaw na. Digin malikayan. Tapos sis, pag muuli na ka sis, kung kuan pa gani sis, nakapagay gihapon ng pandemic sis. Anang ayaw gyud kalimot pagdala og ballpen. Kay sa eroplano pa lang daan sis, daghan na kay kag pilapan, daghan na kay form nga kinahanglan nga pilapan sa eroplano pa lang gyud. So, naghapit na mga 2 hours before mo landing ang eroplano, daghan na kay form nga ihatag sila. Muna nga kinahanglan ginaay ka og galingong ballpen kay aron dili na ka maghulam-hulam kay bawal pud ang maghulam-hulam. Giilhapon gikuan kay gi-advise gid na sa Philippine Airlines nga kinahanglan na ka og galingon nga ballpen. So
So, unya pag-abot na sad, pag landing na, pag-abot na sad sa kuan na sad dito na sad sa sulon na sad sa naiya na po yung mga pilapan na pod. So kinahanglan gid na gyud kay kaugalingon nga ballpen. Manang ayaw gid mo kalimot sa tanan ako mga kababayan, mga OFW. No, kung nagplano mo nga mauli, ayaw gid mo kalimot pagdala og ballpen. Ibutang gid sa inyong shoulder bag. Kaya aron di mo maglisod pag fill up kay daghan kay pilapan. Inani naman gid nga tong kalibutan karon. Dili naman pareha sa una nga magbakasyon ta dire-diretso ra. Nagbakasyon ko last 2018. Diretso na, pamilya. Connecting flight ko sa una, 2 hours lang ko nagtambay sa terminal sa Manila. Tapos biyahe na naman padulong sa diri sa probinsya, tapos pamilya na dayon. So karon wala. Grabe nang proseso sa tong pag-uli. Munang kinahanglan tag ballpen, dayon kinahanglan tag taas nga pasensya kay sa orientation sa uwa dili man mo i-orient nga usa mo tanan, napulo lima-lima, ana-ana dito. So be patient lang gyud. Inaana lang gyud. Saon nga naaman ta sa kuan karon pandemic crisis. And then sa kuan bitaw sa mga ga-renew pod og passport. Ga-renew og passport guys sa Saudi is dugay gid siya, dugay ang release. Kaya ako nag-renew ko sa akong passport October pa, tapos na-receive na nakuha gid ako ang passport is January na. Mao nga na after jud ko January nigi ko nakauli. Yung plano tan ako is December pa unta ko mag-uli. Pero wag gid siya naapas tungod sa akong passport kay dugay kay na-release. Unya karon mag-renew ka sa passport karon sa BFS Global. Inag-releasing sa una wala sila nag-required og appointment sa releasing. Ay lang gi-required sa una is ano lang sa appointment, nag-required sila appointment sa una sa katulang mga mag-apply pa, mag-renew pa sa passport. Pero karon na ano sila required na nila ang appointment sa releasing. Mahal siya na 7K. Mahal gid ay no, 7,000 real. Grabe no. Ay, di siguro mo palit akong amo din na kaya akong amo ko repot. Kuripot kay tong tigulang okay raw ang gihang mga anak kay anang yang mga anak galanti ang tigulang kay kuripot. Minana, dugay kay ang kuan, dugay kay ang releasing manang ang technique karon guys mag-renew mo sa passport din ha sa Riyadh sa Saudi. Magbayad na lang sa kuan, magbayad na lang pa Aramix para nga dili na magkuha og appointment kay ang pag sa Aramix ka magbayad ka sa Aramix or sa asa man pwede ka sa Aramix, sa LBC, sa sa man ng band DHL, daghan man gyapon ng mga kuan para pa-deliver. So, pag magbayad man ka sa ako kay sa Aramix ko nagbayad na kuan 75 real I think. Parang 75 real yung bayad. Tapos kuan na lang din siya pag ma-receive na nimo ang message gikan sa BFS, mo-adtol din ka sa Aramix, tapos i-surrender nimo ang imong old passport, tapos sila na din magdala na sa imong old passport dito sa BFS, sila na dana para bangaga na sa taga BFS o sa Philippine Embassy. And then so no need na ka mag-appointment. Hassle man dun mo magkuha na sa kag-appointment tapos anang kuan kaon 2 PM kaon nila 2 PM nilang kaon sis pariha gyapon dai sa ako ang amo alas 2 sa hapon ang bae 3 PM paniud to ngano man ang bae gadayt-dayt siguro na pila na da edad sa imong amo sis sis, pati bintana, dili na ka magpunas. Nindutan no? Nindot kay pati bintana. So, kuan na ka baka dili na kay ka mahago. BRB. Ano sa'yo? BRB, Ogi-Pugi. What is BRB, Pugi?
So, shout out once again, Ikalinganak. So, thank you so much, Ikalinganak. Bisan ug unsa ka busy na agi hapon gasuporta. Si Simple Inday, shout out. Salamat kaayo kanunay sis sa imong pagbisita sa ako ang mga live, sa akong mga video. So, daghan kayong salamat. Na-appreciate kay na nako. John Bonbin, salamat. Thank you so much for always supporting my channel, for viewing all my videos. Especially to may Pugi. Salamat kayo, Pugi. Salamat. Daghang salamat. Salamat kay sis kay naanak ko idea unsay buhaton inig uli. You're welcome, sis. You're very welcome. My pleasure. Inana gichat sis tapos kuan basta. Lisod na kaya ang kuan karon, lisod nang gid. Ampot na lang, enjoy na lang nato kaya hindi ta mabuhat. Karon lagi ko makachika-chika, maka-live-live nga niya na bitaw ko din guys kay sa Saudi man gud is panagsara ko mag-live kay kanang magsaba baya madunggan ta sa amo usahay baka kaya nga akong kwarto is moagi ang akong mga amo kay naatungod sa sala ang akong kwarto. So dili kay ko makayaw-yaw dito panagsara ko once a week ra ko maka-upload og videos, usahay once a week makapag-live or usahay pag moabot pa yung 1 month once in a 1 month na lang. So inana atong life dito pero dire karon kay naaman ta sa quarantine. So wala man tay mabuhat. Wala koy mabuhat ug sira kog kaon, tulog na ma-high blood ta so magyaw-yaw na lang sad ta. Salamat kay gid ninyo nga naamo kanunay. Daghan kayong salamat. So Sir John, salamat kay Sir John sa imong pagbisita. Ikalinganak, amping kanunay diha sa imong trabaho. Mag-ingat kayo diyan palagi ha. Si Simple Inday. Nag-finish contract ka na ba si Simple Inday? Finish contract ka na ba? Pagbisita lang ko niya guys, inang humanuguan kay kanang dili magug ko maka-drop sa inyo ang mga link karon kaya nga ako isa ka cellphone walay data ra lang gamit guys kay wala man tay free nga wifi diri dili man pare dito sa Manila nga libre ta wifi no so grabe na to ditong pabuya grabe na tong pag-enjoy dito sa atong live tapos maka-drop ta sa atong mga link sa magbisita. So karon dili ko maka-drop sa inyong link kay cellphone ra nga tong gamit niya isa ra kaya nga to isa ka cellphone is wala siya data. Bago siya simpak. So, kanang agwanta-agwanta lang ko. Tapos, magbisita lang kung niya naghuman sa akong live. Kaya wala mo ko'y buhaton. Wala mo ko'y buhaton. Mananaw na lang kong video. So, shout out sa inyo tanan. Daghan kayong salamat. Dili ko malimot. Pagpasalamat kanunay sa inyo ha. So, salamat po kayo sa mga nagpaharang-harang din ha. May nalang naatay sintabos. Kuan kada adlaw no matigom-tigom. para nga makasweldo ta kadugayan bitaw oy. So welcome to my live stream. Thank you so much sa mga bago natong pasok din ha. Welcome. Ayan, thank you so much sa inyong tanan guys. Shout out sa inyong tanan. Ayan, daghan kayong salamat. Mag-comment lang mo diha guys, chat lang para ma-shout out mo nako. So, thank you so much for the 7 viewers out there and for the 6 thumbs up. Thank you sa mga pa-thumbs up. So, inana siya, no? Tapos si Simple Inday, ayaw talimot po pagkuan kung magpauli ka na. Inahuman mo register sa Red Cross, inala po ka mag-register sa OASIS. Overseas Information System. Assistance Information System pala yun. Overseas Assistance Information System. OASIS. May mga maganda siya sa OWA, ko na siya sis. Para na siya sa atong quarantine. Tapos ang Red Cross, para na siya sa atong swab. 3 p.m. naman mag-out sa work ang bae. Shout out to all 7 million and 1 ones in BG. Ayan. 33 edad sa baye. Bata pa day mong amo sis. 33 pa. Bata pa di ay. Bata pa ng 33 ay. Kaedad lang na ako ang imong amo. Kaedad lang.
Salamat and blessing kicker to all. Ayan. Thank you for declaring blessings. Jan Bunbin. Oo, dili na mahago kaayo kay ang mga alikabok. Isprihan ra nimo mulupad na ang abog. Wow, grabe ka high-tech sis. Paninduta na oy. Di na gyud ka mahago. Dali ra man siya. Tanaw ko ganina ba pag ana-ana nimo, wow, nahinlo gid siya. Kay kulwa ninduta oy. So it's 4 p.m. Mag-amping na ka kanunay diha sis. Tapos pag vitamins yun sis, pag vitamin C. Kay kabalo na ta din ng mga camel sis niya. Bisan o bawal ang pagtapok-tapok. Kay magsigig yun, gihapon na sila party-party. Di na malikayan nila. Oy, kay digid sila kapugong. Eh, mora gina ilang mga plano sa mga, mga Saudiya. Ang pag party-party, tapok-tapok nila. Kay mga unsa, mga rich, mong good sila. Manang bisag mo ingon ang hari nga bawal sa magtaptapog na social distancing pero wala gyud biso-biso gihapon sila. Biso-biso so nagihapon nila mga hug-hug gihapon. Muna nga kuan gid silang uban nga sakit ang igsoon sa akong amo gid kuan gid siya. Salamat kay sa dugang nga thumbs up din ha. Salamat kay sa bag-ong nga nakaabot, bag-ong nga nakasulod sa atong live. Ayan. Thank you so much sa thumbs up dyan. Thank you. Merlina Dura. Ayan. Shout out to you, Merlina. Ayan. Daghan kayong salamat. Thank you so much for dropping by here. Thumbs up po. Ayan. Thank you so much, Merlina. Ayan, guys. Sa mga hindi pa kadikit dyan, hindi pa kaibigan ni Sis Merlina, guys. So, puntahan po natin ang bahay ni Sis Merlina. Ayan. Hi, host. Hello to you, Merlina. Salamat. Sa tubig. Merlina Dura, hello po. Sa amin ni Ogie Pogi. Saglit lang guys ha. Yan, shout out to you sis Merlina. So, ayan po si Simply Inday, sis Merlina, si Ikalinganak, si John Alfanta, Ogie Pugi, Jan Bunbin, andyan po yan sila, naka-BG lang. So, pwede mo yan silang, katropahin mo na yan sila. Mga very supportive friends din yan natin. Hello, guwapa. Last July 2020 finish contract na ko at stay na lang ko na. Okay. Si Simple Inday. Tugnaw ba gihapon din ha, sis? Simple Inday sa inyo. Sa Aba, di ba sis? Naka sa Aba, sis? Murag tugnaw kay diya sa Aba, sis, no? GC Coach at Ogie Pugi and everyone. Hello, just in the BJ. Ayan. GC Coach, guys. So, please, guys, at puntahan po natin GC Coach. Thank you so much, ma'am. Thank you so much, madam, sa pa-BJ dyan. Ayan. Hello po, Ogie Pugi. Sabi ni Marlena, PM mo ako sis sa FB ko, sis. Okay, sis. Simple Inday din ba yung FB mo, sis?
43 ang baba na ako. Hala, mga bata pa man imong amo, sis. At GC Coach, hello sis, thank you for coming. Sabi ni Ogie Pugi. Ayan, daghan kayong salamat sis GC Coach. Thank you so much. Simply Inday din ba yung FB account mo sis? Simply Inday? And thank you so much for the 7 million people out there. GC Coach, at Ogie Pugi, and CC, you're welcome. Ayan. Thank you so much. GC Coach, I think Ogie Pogie was inviting you to come in my live stream. So thank you so much for both of you guys. So sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, baka may mga viewers tayo dyan na hindi pa nakapag-subscribe. Mag-subscribe na kayo guys. Para pandagdag naman sa ating mga saging. Ayan. Shout out sa inyo lahat guys. Shout out kay Merlina Dora. Dora? What's the correct pronunciation sis? Merlina? Merlina Dora or Dora? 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 Alam niyo ba guys na ang mais sa Arabic is Dora? Dora. Dora ba? Si Simply Inday. Tama ba ako? Dora, no? Yes, I have known GC for a long time. Okay. Thank you so much. Thank you for inviting her, Ogie Pogie. Thank you so much. I really appreciate it. Thank you so much for my very supportive Pogie. Kani ako beses. Sige. Dikit na po tayo, host. Salamat, sis Merlina. Salamat kay sis Merlina. Oh, nabisita na pud ka na ako. Unsa to nga video akong natanaw sa imo? Basta kay nabisita ta ka. Salamat kay sa tong bago diha nga viewers. Thank you so much. Ayan, mag-chat lang kayo guys. Comment lang kayo guys para ma-shoutout naman natin. Thank you so much. Welcome to my live. Mga balingag, sige raghapon. Azima. Mao gyud sis. Sige lang og kuan kay before ko mag-flight sis is Friday tapos Monday ang akong flight. Is before that week sis is nagplano na sila nga mag-party sa Estraha. And then kay ang akong amo gipang-ubo. And then hadlok ang akong amo kay syempre mo biyahe ko niya. Kasi niya tugnaw baya kay sa Estraha kay kanang tugnaw pa baya kayo gyud. So mutong ni advice ang anak sa amo nga cancel lang ilahang party kay magbiyahe ko no ko niya. Luoy ko no ko dito sa Estraha, bugnaw, nya basin niya nung ko nung masakit niya nung ko no ko nga magbiyahe. So luoy, mong gi-cancel lang ilahang azima. I-cancel lang ilang azima tapos ilahang kuan nila ilang azima is gahapon, Friday. So, Friday. Gani na nagtawag ang kanang maid sa amiga igagaw sa kong amo, nagtawag sila ganina buntag. Gikan sila sa Estraha daw nagparty. Pero ang ako daw amo nga tigulang is wala daw ni Tambong. Ko na, basig na sakit to. Kaya nga nawa ni Tambong. Mga anak ra daw. Ambot nila. Tapos, kanang inagtapok nila, lagi nilang biso-biso. Maghaghagid sila gihapon, chick hands. Bisag untag bawal muntang chick hands. Ambot sa mga kamil, mga gahi kaya sila mga ulo, sila may sila mandukdukon. Tapos wala gid sila social distancing sa ilahang party. Kanang tapad-tapad ragid gyapon sila chika-chika nya di guys sila manggimas nya nagyapon nila mga shake hands biso-biso nila ambot dan ng mga kamil mga gahe kay ulo mana ako kung na magparty akong amo dili ko ra ko mingog assalamualaikum sa iyang mga bisita sa iyang mga friends mag-assalamualaikum ra ko pero dili ko mo shake hands nila kay sagaram gumawa sila nga assalamualaikum tapos shake hands bitaw na usahay niya mo katawan na lang din sila din sila nga fake corona len. Fiko 20 corona. O syempre, kinsa pwede mahadlok, di ba? So, di ako madawat silang kamot. May ako, malish madam. Malish madam. Malis na lang takay aron. Di po sila malain nga dili nato dawato ng ilang kamot. So, at least hours sila nga. Kuanta, kanang nagdisiplina sa salong kaugalingon. Kaya lisod na.
Lisod na magkasakit na ka sa ibang bansa no nya. Kanang kung masakit ka, wala biya mo atiman. Wala mo atiman sa imo kay ikaw ra gihapon. Kay bisan gani masakit ta, trabaho gihapon. Ako sa mag 5 years ko sa akong amo, wagi ko sukad nag-relax na nga kanang nasakit ko, di ko mo trabaho wala jud kay bisan nasakit ko mo trabaho jud gihapon ko. Kay mura mi gihapon kwentaha kung di ka mo trabaho pagka inugma na magdapog ang trabaho. So kaya na mag times 2 na ang trabaho. Moingon ako ang among unsa man mag-relax ka kay lain man kay mo lawas may ko magtrabaho ko relax sa ugma dani nagdapog ang trabaho. Yan na yung kinabuhi. Thank you. Thank you. How long do you have to be there? They say that it's 14 days. 14 days. So today is my first day here in their quarantine facility. Wow. Nabubulol na si Bulak. So quarantine. I will stay here for 2 weeks. 2 weeks because they said they will observe me. They will observe me. They will observe me if they can find symptoms from me, so they will release me. They will release me. I don't know, Pugi, if it will really take 2 weeks because one of the LGU representative told to my sister that just they will observe me within 1 week. If they can't find any symptoms of me, so they will release me. But I don't know. I don't know. I don't know yet. So this is life here. It's so lonely. It's nothing here. No more curtain. No, nothing. There's no curtain, and it's really nothing. I'll just enjoy my stay here. I will just enjoying sleeping in the daytime. You know they don't want to keep you in a hotel because it don't cost the money. Yes, of course. And we don't have hotel here in our municipality, Pugi. So we don't have hotel. Our municipality is not a rich municipal. So there's no hotel close here. So that's why our government is just only making this as a quarantine facility. Yeah, in Manila, my hotel there was so good. I really like my hotel rooms in Manila. And there is a electric kettle, so I can make my green tea. But here, oh my god. Some provincial they put it in a gymnasium. Oh, really? Really, GC Coach? In a gymnasium? So, it looks like an evacuated person. What province are you, GC Coach? Here in Philippines?
I'm from Cagayan de Oro. Oh! But my mom is in Misamis Occidental. Oh, Cagayan de Oro is close to here. Jessica Scott Coach. We're in Cagayan. What barangay or what street? Gusang, wow. Nice to meet you, Jessica. I will visit your channel later. I was working in Gusa before when I was 17 or yeah, when I was 17 years old. No worries, sis. Yeah, I will visit your channel because I'm sure that hindi pa ako nakapag-subscribe sa iyo. So thank you so much guys sa inyong mga pa-thumbs up at sa inyong mga paharang-harang guys. So thank you so much guys. I really appreciate it. I just love to turn on my phone whenever somebody is on LS. So thank you so much. You are very supportive too. Bisayang Probinsyana, mayong hapon. Ayan, mayong hapon, Bisayang Probinsyana. Guwapa na nakas inyo. Wala pa ko sa amo. Unahan ako sa amo ni sa amo ang probinsya sis. Bisayang Probinsyana. So, naan ako sa among probinsya, pero wala pa ko nakauligid sa among balay kay gi-quarantine pa ko diri sa LGU. Napa ko sa LGU, napa ko diri sa amang kuan. Wala pa na ako nakita nga mo ako ang mga anak, ako mga igsoon, ng akong ginikanan. So, wala pa na ako sila nakita. Yeah, I'm now here in Indiana. Are you married are you married there? Sis, Indiano yung bana mo sis? Or you're just only working in Indiana? In India? Shout out to you, Bisayang Probinsyana. Ayan, shout out sa inyo. Jessicot, shout out sa inyo. Ikalinganak, shout out. Ogi Pugi, shout out. Jan Bunbin, shout out. June Alpanta, shout out. Simply Inday, shout out. Bisayang Probinsyana, quarantine mo og usab. Oo, sis. Quarantine og usab. Quarantine og usab. Nahuman nag-quarantine sa Manila, quarantine ta diri utro sa Mindanao, diri sa probinsya. I work as a nurse but I am married now. Oh, that's great. That's great. So you are a nurse. That's good. Mag-iwan na lang ng mensahe sa bahay ko na mag-vacuum maya, mag-pag-off ko. Gagala na ako. Sige, sige. Ayan po guys, sa mga hindi pa po kaibigan ni Simply Inday guys, nagpaalala po si Simply Inday na mag-iwan lang po daw tayo ng tamang bakas, manood ng mga palabas bago tayo mag-comment para hindi mabasura yung ating mga comment para mabalikan kayo mamaya ni Simply Inday. Ayan. Ayan. Quarantine og utro sis, tapos gi-swab test og utro. Kulitog akong ilong gabi, gipanguha ang kalungat. Gipanguha ang kalungat sis Bisayang Probinsyana. Ginluan ang akong ilong, gikuha ang kugbo. Hayahay. Hayahay. Pesti ibiko. Pili po lagi Bisayang Probinsyana. Ginluan nila akong ilong, gipanguha ang kugmo. Gituyok-tuyok man good. Sa Manila, giana ra man gitusok.
Kagabi kay gituyok-tuyok man. Pila pud ka di sa na sis. Kuan kanang it's Lynn Official Vlog. Lynn Official Vlog. So, okay, sis. So, shout out pala kay Lynn Official Vlog. Si Bisayang Probinsyana, si Lynn Official pala to. Kuan siya, sis. 14 days. 14 days tayo dito mag-quarantine sa local, sis. So, andito ako. Mag-stay ako dito sa loob ng 14 days. Gilo kaya akong ilong gabi guys kay tuyok-tuyok man. So gilok di siya mura bitaw ka ng mga lungat bitaw ta guys nga atong ikulitog-kulitog bitaw ang cotton buds. So inana siya gabi guys na nang katawunon ko guys nga. Wala lang ko naka-video guys. So ako naka-vlog kay nang gikapoy ko sa biyahe kay gikan pag Cagayan de Oro gikuha ko nila sa hotel sa Marian's Hotel. So, tapos biyahe kay ambulansya may nagsundo sa ako guys niya luhag kay ambulansya sa kay sa Calaveria may nagbiyahe padulong dire. Tapos gidagat ko na nakasuka ko sa kanang kuan sa dito sa ambulansya. Wala kay ko sa mod so nahimot ko pag suyod ako diri sa kwarto sa ko kahinumdum na. Mayon tag ako tong gi-video no, mayon tag nag-vlog ko kay aron ta malingaw ta kog tan-aw sa kong ilong unta nga gi tuyok-tuyok. Oh, Dora ang mais, ang popcorn. Ang natawa ko. Bisayang probinsya na hello sis, you change your name. Oh, Dora lang ang mais, ang popcorn pisar. Oh, Dora. Dora ang mais, ang popcorn fisher. Ogi-pogi. No, I'm not. This is other one. Okay. Adding Journey TV, shout out. Ayan, welcome to my live stream. Ayan, good afternoon to you, sir. Thank you so much for dropping by. Oo, sis Do. Ang Arabic sa mais is Dora. Ang popcorn is fisher. Tapos, kay numdum ko sis ba na kanang Saudi sa bag-o pa ko sa Saudi sis is kanang ang sugar ba nangayo og sugar ang akong amo tapos ang Arabic sa sugar is sikar. Arabic sikar. So wala ko kabalo sis unsay sikar kay kanang dili pa ko ang akong nahibaluan sa una nga Arabic is kanang colors or sheep or kanang vegetables. Kabalo ko dana sa mga inana nga Arabic pero ang sugar wala ko kabalo. So niingon ang anak sa akong amo nga, Lin, atini sikar. So, wala ko kasabot unsay sikar. No, ingon siya nga na ako no siya sa kabinet. Siya, dalok tawil na daw sa kanang taas daw ko no nga kabinet ba. Na ako dito ang sikar. So, nagsikog ko kayo kay asa man dani ang sikar? Asa man dani ang sikar? Asa man ang sikar? Uy, ingon siya nga, murabaa daw, murabaa. So, square siya. Kaya naabi ito sila sa Arabic bitaw, mga sugar bitaw nga square. Mayang hapon sa tanan, mayong hapon po dading journey. Ayan. So, moto. And then, dugay kay ko, wala ko kakabalog yun. Unsa ba sikar? So, nagsiko pang kita-kita. So, hingon ako ang anak sa mga mga kanang internship si Carlin natin eh. Kung nga, wala ko kabalo. Saan man sikar? Saan sikar? So, tidol siya. Ayang kikuha guys, sugar man di ay. Ay! Unsa ba di ay? Ang sugar sikar di ay. Hindi ko malimot guys. Gipangayuan kong sikar. Wako kasabot unsay sikar. Sugar di ay. Ano siya? Arabic sa sugar, sikar. Mabuang ka. Host, kumakain ka na. Ano pa dito? 4 p.m. Mamaya pa yung yung dinner i-serve nila. Mamaya pang ading. Mga pa siguro. Mga 7 p.m. siguro. Or 6. Hindi ko pa alam kung ano yung oras mag-serve sila ng dinner. Kasi kanina nag-serve sila sa lunch is 12. Inana. Tapos mga color. Ang technique sa una guys, pag dili ko kasabot sa isugo sa akong amo, mas mangutan ako unsay color, unsay shape niya, kay kasabot ko unsay Arabic sa mga sa shape, kabalo ko sa colors, kasabot ko, kabalo ko istorya, so makasabot ko. With action word gyud ko sa una guys kay di man kaya nga akong amo kay dili siya kabalo og English kay wala siya nag-eskwela. So sa balay guys solid gyud Arabic sa
mag 5 years ko sa ilahan trabaho. Puro gid Arabic ang among inistoryahan sulod sa balay. Nang kadugayan na hinahinay nakasabot ako kuan Arabic. Tapos maka-istorya ako Arabic. Si Karsus basin asin makuha na ako ana. O lagi sis sikar tapos ang asin sis is mil man na sa ilaha mil. Ba? Mil. May na sila atini mil or GB mil or sa kuan pa na siya give me salt. May siya atini mil. Ako di kang sabot sa tumil. Mabuang ka. Lahir ba kayong mga Arabic, lahir ba kayong mga inistoryahan mo sila atini mil. Kanya, ang Ajinomoto kay Mel sila atini Maji Abyal. Mabuang ka sa Maji Abyal. Dan share. So thank you so much for sharing adding journey. Thank you so much for the support. So, may sila atini Maji Abyal. Ajinomoto man dato di ay ang ilahang gusto. So Ajinomoto bitsin sa ato. Atini Maji Abyal di matagbong ang pangita unsa may Maji Abyal oy. Unsa may Maji Abyal na ba Maji nga puti kay kung may ang Maji ang Magi sa ato is katong mga Magi cubes kaya ano ba. So sa ilaha is Maji na ang Ajinomoto Maji Abyal kay puti man siya color Maji Abyal na mabuang ka. Mahimot lagi ko. Ambot na lang. Tapos sa kanang ig, bet, or bera, na mabuang ka. Hindi ko kakabalo sa pronunciation. Adding journey. Ayan guys, sa mga hindi pa dyan kadikit nga adding journey guys, sa mga hindi pa kaibigan dyan ni adding journey guys, so ayan po. Very supportive din po yan si adding journey guys. Thank you so much dyan. Thank you sa mga palike-like ninyo guys at sa mga paharang-harang. Thank you ng marami. Lahir man jud kayo kay ang mga colors pod lahir ba kayo kay ang red sa Arabic is kuan man siya, akmar. So, muna siya ang Arabic sa red. Akmar. Tapos, ang white is abyal. Magsakit man pod atong bunaan na lingwahe nila. Mao gyud sis. Kay, ang red, ang pula, akmar. Tapos, ang blue, asrag. Ang white, abyal. Ang black, aswad. Ha? Ang orange, bertokali. Ang yellow, aspar. Tapos, ang gray, asa to? Ang gray, nalimot ko. Ang gray, rosasi. No? Ang gray, rosasi. Tapos, ang brown, bunny. Diba? Ang brown, bunny. Yan, sila. Ang green, akdar. Yan, ang pink nila is, kuan siya, ang pink ka ng, thank you for sharing. Ayan. Ang pink is, ang sana siya yung color nila, kanang, wardy. Pink is wardy. Tapos ang violet or purple is ano na sila mauve. No. 'Di ba? Layo ra kay lang mga inistoryahan. Layo ra kay sa ato. Ang kapare-pareha ra gyud sa ato ang adita baglibong si sumangayo sila is mangga. Kay ang mangga sa Arabic mangga gihapon. Mangga sa Arabic mangga gihapon. Mura gyud. Mga sila mangga na ay diretso gid ta makahatag dayon kay kasabot man taon sa ang mangga kay ang mangga sa ila Disimra mangga gihapon sa ato oh inana siya muna nga kuan lagi mahimot ka dagani mo ra ang tiguan Arabic kay tungod sa akong amo nga tigulang nga digit siya kabalog English ay mayngan gid siya nga wala man siya ka eskwela daw man di siya kabalog English ayan nahibalo ay English Hello, how are you? Ana lang. Aswad kulang na lang iswad. Sis Eileen. Oo nga, sis. Diba, aswad. Oh, yung black aswad. Iswad. Ituwad. May mood lagi kasi sa ambot na lang. Magkatawa ka. Inanay yung ginabuhi. Inanay sila mga Arabic. Unya kusog ba kay sila mga correction sis. Unya kung sila ba po pa-Englisson biya sila kaya di ba sila kabalog English mga pronunciation nila dili ba ya. No.
Ga-tutor ko dito asa kanang anak sa apo sa akong mga amo, pero ganahan lang sa mag-tutor sa ila kay kanang kuan kanang muhatag bitaw sila na ipahalipay. Mag-tutor ko sa bata, bahatangan ko 20, 30, 30 real. So, okay na kay pila raman sa isa ka oras sa tutor. So, inana siya. Bus, itong apo sa akong amo nga nag-eskwela pagka kanang doctorate man iyahang eskwelahan pagka doktora kuan kanang ihang may taga bracelet mga perfume ina na kay magpa-tutor lagi pero kanang magkuan lagi po nino ng atong utok kay kanang natambay na bitaw ta wala na ta ka eskwela unya kanang murag na ang atong utok ba na standby na magamit bitaw siya murag madrin ang imong utok. Pero buhat ko mga summary sa katong doktora, magbuhat ko mga summary basta English da mutawag din sila sa ako kalaban din pero okay na lang sad kay di man sad sila mga laog. Muhatag sad sila halipay kung magkuan ko sa ila ha. Ikalinganak, ayan, still here. Ayan guys, sa mga hindi pa dyan kadikit ni Ikalinganak, guys, puntahan po natin si Ikalinganak. Very supportive friend din po yan, guys. So, busy lang po yan sa ngayon, nagtatrabaho po. Kasi nasa OFW din po yan si Ikalinganak. So, ayan, salute to all OFWs all over the world, guys. So, saan mang sulok tayo sa mundo, guys. Saludo po tayong mga OFW, ako sa mga OFW. Kasi alam ko po kung yung mga pagsisikap, mga pagsasakripisyo, ayan, para sa pamilya. Ading Journey is playing. Ayan, thank you so much, Ading Journey. Thank you so much for the support. So, si Ading Journey din, guys, huwag din natin kalimutan. Road to Tricky na yan. BG lang, Jud ko host. Kay Daghan, paplan sa honon. Sige, pamlansa lang diha sis Inday. Never mind na kay naaraman ko din magchika-chika lang ko din kay wala naman ko pagtrabaho. PM kita mamaya. Ay, sige, Ading Journey. So, ayan po. Sa mga hindi pa po dyan kadikit ni Ikalinganak, ayan, magdikita na lang kayo dyan, guys. Kasi bibisitahin ko na lang kayo mamaya. Hindi ka ako makapag-drop ng mga link ninyo, guys. Kasi ano lang. Hi, Inday. Ayan, hi daw sa'yo, Simple Inday. Ayan, Ading Journey, unahan mo na yan si Simple Inday. Very supportive din po. Yan. Ayan, busy lang talaga ganyan ang buhay dyan sa abroad. Shout out sa lahat, taga Mindanao. Ayan, thank you sa pa-shout out. Ni mo din ha, Ading Journey, mga Bisaya. Mga Bisaya, mga bisdak-dak ko, mga go. Ayan. Thank you so much sa mga naka-BG dyan. Ogi Pugi, thank you so much. Si Simply Inday, Ikalinganak, Jan Bunbin, and si Sir John Alfanta. Thank you sa inyong lahat. Ading Journey. Ayan, si Sis GC Coach. Lalo na Hingoog City, my hometown. Ayan. Oh, yung Hingoog City, Sir Ading, ano na, maganda na kasi mayroon ng gaisano. Diba, nag-improve na yung Hingoog City sa ngayon. Kumpara dati. Tapos yung Pantalan, maganda yung sa ano na ngayon sa Pantalan. Mayroon na lang pahayahay sa Pantalan. Tapos, yung sa Claveria, yung maganda, maraming mga magagandang views, mga daming flowers dun sa Claveria. Dami na yung mga improvement ngayon kumpara dati. So, ganito lang yung buhay ko dito, guys. Chika-chika sa live, tapos vlog-vlog, tapos ito lang, kain, tulog. Siguro mag-ehersesyo din na tayo para hindi tayo magiging high blood dito. So, ayan, kasi may oras. Oh, mag-alasing ko na. Mag-5 na pala.
mag 5 na. Siguro mga 6 p.m. siguro sila mag-serve og kaan dinner. Pinanira kita kung kinabuhi din himinaw kaayo guys. Wala pa ka-cortina ni nga lugar. Wala jud siya. Sige, maglaba lang po kayo dyan, Sir Adeng. So, thank you so much sa mga naka-BG-BG natin dyan. Thank you ng marami sa inyong lahat, guys. I really appreciate it. So, inana siya, guys. So, ang akong mga chocolates, guys, ako siyang gihatag sa akong igsoon gahabi. Kay, madaot gid siya kung dirira siya, kauban ako. So, ayan. Yung mga chocolates, binigay ko na yung sa kapatid ko kagabi. Kinain na nila. Kinain na nila. Yung nakalimutan ko na lang is yung ma-mold dates. Hindi ko nabigay sa kanila. So, pag magpunta dito yung kapatid ko, ibibigay ko yan. Kasi masisira yung mga chocolate, sayang. Mainit kasi dito, walang ref. So, sayang yung chocolates kasi mahal pa naman, di ba? Binigay ko na lang sa kapatid ko kagabi, pinadala ko sa kanila para makain din naman nila. Dahil para din naman yun sa kanila. Binili ko din naman yun para sa kanila. Tapos yung mga iba kong mga pasalubong sa family ko. So, andito pa din kasama ko. Ano yung mga malita ko, yung showcase bag ko is kasama ko. Ayan po.